398 ang active COVID-19 cases o yun pong mga nagpapagaling pa sa Maynila. Pero sa kabila nito, may mga hindi pa rin nakakasunod sa mga health protocols sa ilang pamilihan gaya sa Divisoria. Nakatutok si Von Aquino. Naiyak sa galit ang vendor na ito nang kunin ng mga tauhan ng Manila City Hall ang kanya mga paninda sa bangketa sa Recto Avenue, Maynila. Pati mga panindang inilabas mula sa mga tindahan, kinumpiska rin dahil sa obstruction sa bangketa. May peso naman po kami sa loob. Wala lang po talagang tao dun sa loob namin pumapasok. Non-negotiable po Recto eh. Bangketa, wala po. Ang may-ari ng tindahang ito nakipag-agawan pa ng paninda sa mga otoridad. Pagdating naman sa physical distancing, iba-ibang sitwasyon sa Divisoria. May nakakasunod kahit paano, tulad sa Santo Cristo Street kung saan may mga naninitang pulis. Sa ilang kalsada, aakalain mong walang pandemya. Dito sa Ilaya Divisoria, maya't maya naman ang paalala ng mga otoridad na mag-physical distancing. Pero dahil sa kipot ng kalsada at dami ng mga dumagsang tao, hindi pa rin maiwasan ang kumpula ng mga mamimili. Pati nagdadala ng placard para ipaalala ang physical distancing na papasama sa kumpulan ng tao. Ang ilan nakamask pero walang face shield. Wala na pong distancing. Pagdating sa bahay, kailangan mag-disinfect. Hindi talaga maiwasan na marami talaga ang mga tao na nakikinig lang pero hindi nila kayang sundin. Paulit-ulit na paalala ng mga otoridad sa mga mamimili, sumunod sa health protocols para iwas COVID. Von Aquino, Nakatutok, 24 Oras.